lakas nyo mga amigo. All systems are ready. Magandang araw sa inyo lahat mga amigo. Welcome to my YouTube channel. For today's video mga amigo, isa sound test natin tong amplifier na DB Audio AB802BT. Ilo-load natin siya ng apat na speaker, de 15 na tig 500 watts each. So yung last upload ko na video mga amigo, binuksan ko to. Sinilip natin yung laman at nalaman nga natin yung 1000 watts per channel niya is PMPO lang or Peak Music Power Output. Pero ganun pa man, satisfied pa rin ako, saludo pa rin ako sa DB Audio, sa mga amplifiers nila na good quality pero pang masa. Ito yung amplifier na pwede na pambahay at sa mga small event. So, itong gagawin natin mga amigo, itong gagawin ko is testing lamang. Pero subukan na itong amplifier mga amigo, matibay siya. Bago ko simulan ng video mga amigo, shoutout muna kay Magandang Binibini. Ito siya. Shoutout sa'yo Elizabeth Pagaspas. So mga amigo, mag-umpisa na tayo. Let's go! So, ipapakita ko muna sa inyo ang setup natin ngayon at i-review ko sa inyo yung connection. So, ang setup natin mga amigo, from cellphone, audio source niya to mixer via Bluetooth connection. Okay? Tapos, from mixer naman to equalizer. Equalizer to amplifier. Okay? Ngayon, punta naman tayo sa connections. I-review ko sa inyo yung connection mga amigo. So, mixer out mga amigo, RCA, right and left channel. Pwede rin po dito sa main out, gagamit kayo ng PL jack to equalizer. Punta tayo sa likod. Ngayon, ito yung equalizer natin mga amigo. No? Ito yung channel 1, ito yung channel 2. Okay? So yung connection from mixer mga amigo to input. Ito pong dalawang tinuturo ko. No? Yung right channel is meron po naka-label is nasa channel 2. Ang left channel is nasa channel 1. Input mga amigo. Then output naman, ayan. So, left channel, channel 1. Channel 2 is yung right channel to amplifier. Okay? So, ito yung dulo ng connector papuntang amplifier. So, sa audio input. Okay? Nakakonect siya sa tape mga amigo kasi sa tape nakaselect yung indicator ko sa harap. Okay? Punta naman tayo sa speaker. Ayan mga amigo, nakakabit na po yung apat na speaker. No? Nakaload na. So, ito yung speaker A. Ito naman yung speaker B. So, ipapakita ko sa inyo yung mga speaker na niload natin. Apat na de 15. Ayan. So, yan mga amigo. So, itong dalawang de 15 sa baba, instrumental woofer yan mga amigo, ginagamit ko pang sub. No? So, ito naman ng nasa ibabaw, dalawang de 15, 3-way, 500 watts each yan mga amigo. So, ngayon, na-review ko na sa inyo, punta na tayo sa sound testing. So, ito na. Testing na tayo mga amigo. Credit to the owner of music. Permission to user. Salute po sa inyo. Yan. Nauna pa yung manok.
Ito na po. Yan, ang lakas niya mga amigo. All systems are ready. Yan yung testing natin, no? Yan yung ano natin. So, yung volume natin is nasa 20 dB. Then yung volume ng amplifier natin nasa 10 octave. Okay? Yan. So, malakas siya, mga amigo. Suabe. Boys, ano na? Gusto pa? Yan mga amigo, kung bago kayo na ligaw sa aking channel, please subscribe mga amigo. Paki-click na rin ang notification bell para ma-update kayo sa susunod kong video. So enjoy nyo yung sounds mga amigo. Next stop is Playboy. Try natin ang ibang sounds. Yan mga amigo, ang lutong. Yan mga amigo, no? Suwabing-suwabe yung tunog. So, kayang-kaya niya yung apat na 15. 500 watt each yan mga amigo. Yung apat. So, bale, 2,000 yan. So yan yung testing mga amigo, no? Yung tamang volume. Tamang volume mga amigo. Hindi na, ayan, actually kasi yung load natin mga amigo medyo mataas na. Kaya huwag natin isagad yung volume ng amplifier, no? Para hindi siya uminit ng gusto. Ayan, yung ganyang setup mga amigo, suabe na yan. Dito na lang tayo mag-adjust sa mixer. So yung pansin nyo yung mixer ko mga amigo, nasa mababang ano pa yan, nasa mababang level ng volume pa yan. Taas natin ng konti. Yan. Ayan mga amigo, no? Lakas. Pati bubong dumadugong-dung. Kaya hinaan natin konti para mapagalitan tayo ng kapitbahay. So yan yung testing natin mga amigo. So hanggang dito na lang mga amigo. Maraming salamat.